Mahigit sa 20 aso at pusa ang sunod-sunod na naitalang namatay sa barangay San Roque, Legazpi City nitong nagdaang linggo. Paniwala ng Albay Animal Welfare Coalition o AAWC, laso ng ikinamatay ng mga ito. Ayon kay Attorney Roger Abitria IV, President ng AAWC, nakakabahala ang ganitong insidente. Aniya, hindi sapat na rason na kitilin ang buhay ng mga ito sa layuning mabawasan ang populasyon ng mga naturang hayop. Pagdidiin pa niya, tulad ng tao, may karapatan rin ang mga hayop na mabuhay. Isang tao lang ba to or sistema to? Maraming tao. Kasi anong purpose ng isang tao? Galit siya sa aso? Kahit yung mga nasa loob ng bahay, napapatay niya? Diba? Ang balita kasi namin, ma'am, may burgers daw, tapos fish nilalagay doon, so kinakain ng aso. Nanawagan rin ng AAWC sa mga barangay na mahigpit naman sanang ipatupad ang City Ordinance No. 16001-2022 na nagsusulong ng mga karapatan ng hayop at ng tamang pangangalaga sa mga ito. Sa barangay officials, ang panawagan ko, master nila yung local ordinance and i-implement talaga yung ordinance. Para hindi na tayo basta-basta dog catching, kawawa naman. Kahit yung nakita mo ng nawawala na yung aso, dog catching agad, pwedeng i-trace nyo muna. You follow the ordinance, i-trace nyo kung sino yung owner, tapos sasabihin nyo pala, hindi nyo matrace. That's your job also. You have to have an updated database in your barangay para natitrace nyo. Samantala, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng AAWC sa mga otoridad at sa barangay officials ng Barangay San Roque upang mas mapadali ang investigasyon at mapanagot ang mga salarin. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.